Hello guys, so sa ngayon magbibigay ako ng simple tutorial kung paano i-set up ang V8 sound card at V800 mic condenser. So ito po siya. Ito po yung V8 sound card na the best para sa mga mahilig mag-record ng music, mahilig mag-video, okay? So ito na po, para gagandang yung boses. Ito na po ang device na ginagamit ng mga YouTubers, yung mga small vloggers. Ito po siya yung lagi nilang ginagamit. So, sa ngayon, i-discuss ko kung paano i-set up ang V8 sound card na ito. So, kailangan dalawa ang inyong cellphone na gagamitin sa pag-set up. Then, ito yung mic condenser. Ito siya. Then, meron siyang dalawang cords para sa dalawang cellphone. So, umpisan natin guys. Dito, meron siyang live 1, live 2, at accompany para sa instruments, then charging, then headphones, then mic, at dynamic mic. So, ito siya. Ganyan po yung style niya. Yan. So, start po tayo. Ito po yung line 1. Dito po ikakabit sa line 1. Ito po siya, yung papunta sa ito. Kung saan ka, yung line 1, papunta sa cellphone kung saan ka magre-records ng kanta. O kaya yung pagla-livestream, kung ka marunong mag-livestream, ito po siya, yung gagamitin mo sa pagla-live. So, yan. Ito yung dulo niya. Pupunta siya dito. Dito, sa isang phone. So, ganyan siya. Ganyan yung dulo niya. So, yan, kita nyo. Line 1. Line 1 o line 2, yun ang gagamitin nyo sa pag-records. Then, dito sa accompany para sa source ng inyong music. Para sa source ng inyong music, kung saan manggagaling ang inyong source music para sa recording. So ito siya, pupunta siya dito, yung accompany. Yan, pupunta siya dito. So, ganyan siya. Okay. So, next, yung mic. Ito po, yung mic condenser. Dito po niyo ikakabit dito sa mic condenser. Mic condenser po siya, maliit po siya. Maliit yung butas niya. Kung yung dating mic, pwede naman sa mic dynamic, dito, yung malaki yung pang video, okay talaga siya. Ganyan. Then, ikakabit natin siya. Ikakabit natin. Ito, yung mic condenser niya. Okay siya. Ganyan po, nakakabit na siya. So, bali, nakakabit na ready. Then, buksan po natin. Buksan po natin siya. Ito po yung power niya. Ito yung power. O yan. Naka-power na siya. Then, para magamit ang inyong itong V8 sound card, kailangan pala ng third party. Sa mga Android users, kailangan po ng mag-download ng open camera. Punta po ng open camera. So, punta po kayo sa Play Store, then i-search niyo yung open camera, then downloads. So, ito po siya, ipapakita ko siya. Ito siya yung open camera. Yan. Ito po yung open camera. Para magamit ninyo, kailangan ma-download. So, ito, naka-download na siya. So, punta tayo sa setting para magamit niyo ang recordings. Yun. Pindutin natin yung setting.
Then, punta tayo sa video. Dito sa video, pindutin natin yung video. Then, hanapin ninyo yung audio source. Audio source siya. Audio source siya. O yan. Okay, ito. Hanapin natin yung audio source. Ito yung audio source. Yan, pindutin natin. Then, iset natin siya sa external mic. Kung meron siyang external mic. Kung wala, yung default na ang pipindutin nyo. So, ito, external mic. Yun, nakaset up na siya. Then, ibalik na natin. Punta tayo dito sa recording. So, para marinig niyo ang sounds galing dito, kailangan pala ng headset para mapakinggan ninyo ang headset. So, para mapakinggan natin. Hello, hello, hello. Yan, malim natin. Okay, ganyan. Hello. Hindi pa pala nakakulo ko So, itubig natin yung internet. Ayan. Naririnig nyo guys? So, ito siya. So, i-explain ko kung paano yung functions nitong D8 sound card. So, dito, meron siyang mga functions. Meron siyang mga function dito. Meron siyang song 1, song 2. Attention is applause, laughter, cue, acquired, many more. So, i-try natin song 1. So, song 1 na. Make more time. Sa mga laughter. Tapos, yan, tagan. Okay, so, ito yung mga function niya. So, dito, ito yung volume ng mic. Ito yung volume ng mic. Dito yung ito yung reverb. Ito yung echo niya. Kung paano nyo. Ayun lang. Simple. Simple na siya guys. So, sa iPhone naman. Punta tayo sa iPhone. So, sa iPhone, users, hindi na kailangan mag-download ng open camera kasi hindi siya Android. Ang iPhone ay earpiece siya o kaya smartphone. So, ang kailangan lang isang splitter, hindi splitter, isang ganitong connector para sa papunta siya sa iPhone. So, ito kumbaga ito yung live one, itusok lang ninyo dito. Yan. Then, ipunta ninyo sa iPhone o kaya sa iPad. Ito, sa iPad. Then, punta kayo sa camera, then record na. Turret ko na yung pag sa mga Apple users. Kung sa naman, kung laptop users kayo, pwede. Turret ko lang to. Itutok lang ninyo sa laptop. Sa laptop ko siya. So, dito lang. Turret ko lang siya. Dito. Headphone. Yan. Dito, kung ito yung gagamitin yung accompany, kung dito manggagaling yung karaoke nyo, papunta sa line 1, ito yung gagamitin nyo. Kung dito kayo mag-serve sa
Google. Kung sa iPhone naman, then, search na lang ninyo. Punta kayo sa Google, then search. So, yun po guys. Ang simple tutorial kung paano gamitin ang the sound card, be it sound card, na siyang nagpa-viral ng gamit ng mga vloggers. So, ito po siya. Follow up. Itong live, pupunta sa kung saan kayo la-live o kaya mag-record. Line 1, pupunta sa isang cellphone. Tapos yung line 1 o line 2 na gamit niya pwede. So, yung itong accompany instrument para sa kung saan nanggagaling ang iyong karaoke sound source. Doon po. And ito, para mapakinggan ninyo ang yung record, voices, ito po, kailangan mag-record kayo. Then, ito po yung condenser mic. Tapos mic, meron kayong mic. Kailangan para pumunta, kailangan nyo ito mga yun yan. Para maganda naman. Ayan. Install lang ninyo. Okay? Low mic test. Okay? Napapakinggan niyo pa? So, yun lang. Simple tutorial kung paano gamitin ang D8 sound card sa pag-record. So, ito po kung sa Pinas, mayroon siguro sa Shopee o kaya sa Lazada. Pero dito sa Korea, nabili ko lang ito sa isang tao na isang online seller din. Kasi hindi ko siya ma-order sa kupa. So, sa isang tao na. So, yan. Maraming salamat sa inyong panonood. And huwag niyong kalimutan na i-support ang channel na ito. Panoorin ang mga videos. Huwag kalimutang mag-subscribe and pakipindot ang notification bell para updated kayo sa susunod na video. So, salamat and mabuhay tayo.